Bang! Ay, ito. Careful yan, ha? Gil. Baka sa kitchen. Kasi wala na kaming essential oil kay Ol. And kailangan namin ng eucalyptus. So, wait, gatas pala yung pakay ko dito. Jinea! Ang hirap mag-vlog ng may kuan. Oy, come on, come on! Which diaper is that, Jaya? Oh, Jaya diaper. Dun tayo, dun tayo. Come on, dito. Here! Udang! Hold grip ba kay mama ba? Jaya. Manisa magpakuhan. Oy. Sa bahay na kami mga Zez. Ganun lang yun. Kasi ang hirap mag-vlog at magtagal doon na may kasama kang mga bata. Tapos nakita nyo naman sa Jaya, takbo siya ng takbo. Ayan, yung makulit na yun. So mag-haul tayo. Ito lang yung binili namin. Ilang items lang. So si Papa bumili siya ng, ito yung lagay niya dinadaanan sa SM na pangkulay niya ng buhok. Ayan. Tapos, 3 item lang ito eh. And then, Lux Organics na Eucalyptus Essential Oil. Lalagay ko siya kay pa-girl mong Ol. Wait lang. Wait. Okay, yun nga. Pwede siyang pang drops. As much as I wanted, ang bibilin ko lang sanang oil para kay Ol ay Young Living. Pero, Maharlika miss. Maharlika. So, ito muna ngayon. And then, the last item is syempre yung ating contraceptive na nipples for breastfeeding mama. Yes, I'm still breastfeeding, Madam Julia. And konting chika, what is going on with my life? Since ang tagal kong walang daily vlog. Yung mga napanood nyong recent vlog, mga long overdue, tawag niya, na videos na yon. Go niya. Ano ba? I am currently doing live selling on TikTok. So yes, nagbebenta ang akla nyo. I'm doing live selling on TikTok. Yung mga clothes na hindi ko na ginagamit. Super love. Merong mga bago, mga BKK top. So ayun, aliw sa TikTok. Yun nga lang, may katagalan lang silang mag-release ng payment. So kung kailangan mo na ng mga pinagbentahan mo, mag-aalati ka pa ng 1 linggo, 7 days para sa tawag nito, 7 days para sa pag completed na yung order, saka pa siya papasok sa iyong bank account. And then 3 working days pa para naman sa bangko. So, diba? A total of 10 days. So, kung kailangan mo kagad yung iyong datong, hindi mo siya makukuha, Mars. Pero, kagandahan naman, 2% lang yung binabawas nilang charge para sa benta mo. Ganon. So, what has been going on with my life. So, galing kami sa labas, mga mari, obviously. Malalang Galing kami sa labas kasi may tindahan na malapit dito sa amin. Parang ano siya, parang food park, ganon. Sabay mga itatry tayo, di ba? Mukbang ite. Wala nga lang pala akong tinidor. Umalis siya, panusok. Walang panusok dyan, Nick. Wala. Shit. Yan. Sobrang ka-excited ni ate na binilhan namin ng siomai. Nakalimutan niya yung panusok. Mga tinidor. Hindi mo dito yung kahit mo. Sige. Yan na lang, parang hindi Sige, ba ang patuluin mo lang yan. Patuluin mo lang. So, ito try natin yung siomai. Ano ba to? Siomai cake. Ito na ba yung siomai? Siomai house, siomai house. Queen. Siomai queen. Ano ba yung isa? Siomai house tsaka May siomai. siomai king ba yung isa? Hindi. Ito isa. Siomai king, siomai. House. Master siomai. So, ito pala siomai king. Try natin yung Japan. Ito kasi yung gusto kong daw dyan, flavor sa siomai talaga. Japanese. Ito po.
Not bad, it's right. Sarap! Uy! Sarap. Sorry. Gusto ko to kasi may nori. Diba nori tong black dito? Masarap. Ang sarap. Mmm! Kaya, So si Drea, magpabili siya ng watermelon. Inutom ako sa live. Nagre-live kasi ako. Na-violate pa ako. Hindi ko sa TikTok. na nananagnig yung bata. Baka, oo nga. Nagpakita kasi si Drea sa live ko. Di ba bawal yung bata doon? May violation na naman na Fesh. Magic. Ano nga yun? Kaya, Mamali, ang sarap. Gusto ko yung Japanese siomai nila doon na kuyari yan sa akin. Pwede siya maulam. Sarap. ako kung magamit ko. Hindi ko pang alam. Sarap. Meron naman po sa ano. Kulang-kulang isang daan. Sa siomay siya sa Kulang-kulang isang daan. 89. ilang piraso, apat. Apat. Ang sarap niyan. Yung mga kada Sulit yung ano, sulit eh. sarap. Gusto ko talaga yung yung gustong-gusto kong Japanese siomai niyan, yun sa Master Siomai. Masarap. Ito, habol siya. Ang sarap. Habol siomay. I-use niya sa size kasi ayaw niya pang umuwi. Nakukulangan pa siya sa paglabas niya. Matigam na yung siopaw. May siopaw din. Try natin. 65 pesos buy one take one. Credit pa din sa Siomai King. Walking distance lang dito sa amin. Bibigyan ko kayo ng proper tour ng kabubukas lang na Watsons dito sa amin. Kasi nung una kami pumunta doon, ang ligalig ng mga anak ko. Ang hirap ng may bitbit ka na bata. Eh, na-excite nga ako. What? Clean hand? Demanding si Madam. Cleanhan ko no si Madam. Pamilya kami ngayon ng may mga sipon. Mapupuno na yung storage ko, mga sis. Take two. Boy. Try natin naman yung siomai. Sabi ni Papa okay naman daw, kaya lang hindi ganun kalalaki yung mga chunks niya. So, Wala talaga siya. ano siya, parang giniling lang, Oo, right? okay. Sabi ko kung mas masarap pa siya dun sa binibenta, bumibili kasi kami ng siopaw sa 7-Eleven. Try natin to. 65 pesos buy one take one. Dami balls. Where? Oh, yung sagong. Try natin. Medyo Okay naman. Masarap yung ano niya, yung ang tawag nito? Yung sauce. Yun yung magdadala Ayun na. siguro. Yan. Hmm. Masarap naman. No, ano naman. Ba't pa naman ako? Tapos na ako. Tapos na ako. Masarap. Nakukutom talaga ako na. Masarap to mga ano, mga tagaan dyan. Quezon City. Ush! Jerry. Gusto niya bread lang. Maganda yung sauce na. Hindi na ako makawangin. So, sabit, sumasama eh. Yes na. Ipag-rush ko. Lugi yung mga pilihan dyan. Kasi kuya, binila namin siya ng palitaw kasi gusto niya yung palitaw dati. Ngayon ayaw niya. Panalo sa akin si ate. Mango.
Yung binilihan namin ito ng siopaw, tsaka siomay. Parang excited na, sana pala nag-vlog ako doon. Parang excited siyang magbenta ba? Smiling face siya tapos may edad na. So natutuwa akong bumili sa mga ganun eh. Parang yung binilihan namin ng palitaw kanina, nagbabike lang. Na lalaki. Nakaka-inspired ba sila? Yun. Kung marami lang akong gatong, sana bumili ng maraming palitaw. Kahit di ko naman siya kakain, bigay ko na lang. Mga ganun ba? Naawa ko eh. Nakakawa. Para makauwi na siya sa kanila. Diba? Darating tayo doon. May na-manifest ko yan. Ang kalat-kalat pa ng kwarto namin kasi nga, nag-live ako. Tapos, ayun, mamaya na tayo mag-live. Si Papa, hindi siya nakapasok kasi nagpa-laboratory siya last Saturday. Kinuha niya yung result kanina. Tapos, ayun. Diretso na siya. Na-oras na siya nakauwi. So, hindi na siya nakapal half day. Yun. Meron kasi siyang may bukol siya dito sa ulo ko, dito banda. Tapos mag-1 month na yun, ginigigil niya ako, ayaw niya magpa-check up. Postpone. So, sinalihan siya kanina nung doktor niya, ni-refer siya sa surgeon talaga. Hindi naman daw delikado. Pag nagbasa ka kasi sa Google, di ba ganun doon? Parang 2 days na lang itatagal mo sa mundo. Yung mga ganun ba, yung nararamdaman mo, cancer na pala, yung mga ganun. So, syempre, natatakot tayo, di ba? Kailangan pag may mga nararamdaman, pag may mga tumutubo sa katawan na di mo alam, pa-check up ka, di ba? Eh, may health card naman siya, wala namang bayad, so bakit di lubusin, di ba? So, yun nga, hindi naman siya sa skull, under the skin lang siya, pero kailangan tanggalin kasi type ng cyst. Alam mo naman, di ba? Yung cyst, katagalan, nagiging malignant, di mo masasabi kung saan pupunta, kaya kailangan, ipatanggal mo. Mali na naman yung tingin ko sa camera. Hinignan ko na naman yung sarili ko. Dapat dyan ako nakatingin sa inyo. Di ba? Ayaw ko kasi hindi tumaldan. So, ayun. Kailangan niyang ipatanggal. Kasi, di ba, kailangan mo siyang ipatanggal kaagad. Kasi yung cyst. Okay. Ipatanggal ba? Oo. Hmm. Gago. Lumalaki yan, tsaka nagiging malignant yan katagalan. So, Hindi na mo nakakatakot eh. Mas nakakatakot eh. yung, Hindi akin yun eh. mas nakakatakot kapag hinayaan at mas lumaki. Hindi Siyempre, na pag mas lalaki. lumaki, mas Hindi na nakakaano lalaki. yun. Tumigil ka. Papabalik-balik kaya yan. Yung mga ganyan. Hindi na naman ako dito. Ano ba yun? Di ba pangarap mo magpakalbo? O yan na. Buhok. O, pangarap mo magpangalap. Pangalap. Hindi gigil ako rito mga mare. Pangarap niya magpamuho kasi naman problema siya dito nga yung position ng bukol niya. Tapos gugupitan daw ba dito? Tapos syempre ihiwain yun, di ba? Kasi surgery nga. Ano daw klaseng gupit niya noon? Dati kinukulit niya ako, gusto niya daw magpamuho ko. Ngayon pagbibigyan ko na siya, alang-alang sa surgery na gagawin sa kanya, papayag na ako magpamuho siya. Kahit pakalbo niya pa yung buhok niya. Tutubo naman yan eh, di ba? Sinusulit ko yung card niya kasi alam niya ba yung laboratory niya, yung para yun sa cholesterol sa dugo. Alam mo na, nagkakaedad na tayo, di ba? Free of charge yun kasi nga may health card siya. So imagine niyo, nakikita niya yung likod ng libodang, di ba? It's not watermelon, it's palitaw. Ano siya eh. Imagine niyo ha, kapag ka own gastos mo yun, 5,000 yun, o di ba? Eh since may health card siya, so free lahat. Yung galasasin niya lang, pamasahe niya. Di ba? May mga Mary cakes. Tapos natin para makita ka nila kasi kuan ka, kuradang ka. Maniligo na kami ni Budang and meron tayong ita-try because why not coconut coconut? Hindi ko na naman saan ako titingin. Hane. So alam niyo ba, isa sa mga problem ko, very dry scalp. Sobrang oily ng scalp ko. So, ang dami ko nang na-try na product. Like yung mga argan oils, argan oil cream, kineme, kineso, ganyan. Napakadami na. Walang nag-work so far, so good. As in, ang dami ko na na-try. So, meron ako nakita. Since meron ng walking distance na Watsons malapit dito sa amin. Nakita ko to, naka-sale siya. Yung original price niya is parang 235 something 188 na lang siya. And baka ito yung makatulong sa problema ko. Pero bago yon hindi ko alam paano siya nag-work. Ano nga tawag dito? Naturals by Watsons. Aloe Vera. Hair and Scalp Tonic. So, ganyan siya. There. Buksan na natin siya. May pack-up pa siya. And tingnan niyo yung ano niya. Yung pinakabukasan niya. Hindi ko alam kung paano siya nag-work.
Guys, madungis po tayo. Nanilimahin tayo kasi sobrang init at hindi pa ako nakakaligo. Ooh! Aray, takot. How does this actually work? May nakalagay siya, hindi ko lang kung makikita niyo yung arrow, pero may arrow dyan na sabi niya, pindutin mo ako. Try ko nga pindutin. Wala man ito sa bundok. Oy, di manisin mo ko. Aray! Sulir agad, oy. Walang nalabas. Pero feeling ko dito siya. Ayan! Ay! Ano pala siya? Ang bango, may aloe vera. Ano tawag niyan? Spray. You move a little bit. Here. Ano pala siya, guys? Tawag nito? Spray. Spray pala siya. Like, pindutin mo siya, tapos may lalabas na product. See, nakita niyo yan. Ayan. Kailangan mo ba siyang i-shake? Kasi, para lang siyang, okay, para siyang water actually. Hindi siya parang oil. Ang bango ha. Wait, oil ba nakalagay? Wala ba ito nakalagay na oil? Wala pa lang nakalagay. Wala pa lang nakalagay na oil. Tonic lang siya. Hair and scalp tonic. Akala ko oil. Ang bango. You're not supposed to rinse it daw. Pero, naliligo pa din ako mamaya. Kasi gusto ko lang siya subukan. Baka ito yung makatulong sa dry scalp ko. Hindi mo ata siya ilalagay. Pwede mo ata siyang direct sa scalp ilagay. So, tingnan natin kung mag-work siya. Kasi, grabe pa din ang paglalagas ng buhok ko. Siguro kasi, I'm still breastfeeding, Madam Jenny. Hindi ko alam kung postpartum hair loss pa ba to. Kasi 2 taon na si Budang, but maybe. So, ayan. Dito talaga madalas yung pag-itch ng scalp ko dyan sa side na yan. As in, naka! High school ko pa problema yung very tawag dyan, itchy scalp, as in is napaka-oily niya. So, dandruff prone talaga akes. So, diba? Tingnan, hindi ko naman siya target ilagay talaga sa hair ko. Wala akong pakailam kahit mukhang tawag dyan, mukha na siyang mukha na siyang buntot ng kabayo. The last time na pinaayos ko ata yung hair ko was way back when I was still in college. Napakatagal na nun. Dekada na. Pero, hindi naman kasi ako naalis-alis. Minsan naiisipan ko, lalo na pag may mga, alam mo yun, yung mga dating ng 13 month, ganyan. Pero, hindi ko siya magawa-gawa. Ang dami kong namimili ako kasi kasi di ba pagka December, pag mga 11, 12, ang daming sale ng mga, ang daming sale sa mga pinagbibilhan ko, lalo na yung mga skincares ng mga bata. Tapos every year sila bumibili ng mga pajama nila kasi nalaki sila. So, ayun. Hanggang ngayon, ito pa rin yung gamit kong suklay. Yung suklay na nabili kong less than 50 pesos lang ata ito kay kumain siya. Ayan si Junea. Ano niya ngayon? 3rd day niya ngayon ng potty training. Wala na siyang, hindi siya gidiaper. Di ko alam kung nakita niya yung post ko sa sa page. Kung nakapollow ba kayo sa page. Pero, ayun. 3rd day niya na ngayon ng pagpapotty. Mamayang gabi, susubukan ko siyang, hindi ko na talaga siya utan ng, hindi ko na siya suotan ng diaper. Kasi, kanina umaga, na-confused siya kanina pagising namin. Kasi, yun nga, sa gabi naka-diaper. Tapos, pinalitan ko na siya, nag-dress na lang siya, tsaka underwear. Tapos, pinabalik ko siyang umupo sa kama kasi naglalaro siya ng mga libro niya. Tapos, maya-maya umihi, tapos tumitig siya sa akin kasi syempre basa na siya. Sabi niya, oh no, mama, wee potty, pero tapos na siya. Nakaihi na siya dun sa kama. Ano pa din yan siya, meron pa rin siyang bed pad. Hindi naman, isa lang yung bed pad niyang waterproof yung ilalim. Pero the rest, hindi siya waterproof. Sinasapinan ko pa din bukod sa may bedsheet kami dahil nga
minsan, nagpo-food trip. Well, lagi naman kami sa kama nagpo-food trip. So, kahit, tawag dyan, kahit, anuhan ko pa din, linisan. Feeling ko may mga naiiwan pa din tayo ni Party Kids. So, ayun. Mamayang gabi try kung hindi na talaga siya diaper. Inaantay ko lang siya ngayong mag-number 2 kasi nung second day niya, mas nauna pa siyang mag-number 2 kaysa sa potty niya. Kahapon nga, nung dinala ko siya dun sa sa hospital na malapit sa amin. Nakakapagsabi na daw, try ko ang gamitin na ito mismo sa may... Ay, bongga pala to. Try ko siya. Ay, bongga. Dahil nasunod-sunod tong niya. Kahit ma-adjust mo siya. Kung pwede mo siyang idiretso sa scalp mo. Tawag. So, yun nga, kahapon, sabi nung pedia, nagsasabi na daw ba pag-iihi? Kasi kung hindi siya magsasabi, lalagyan siya ng wee bag. So, nagtanong ako, ano pa yung wee bag? Catheter pala. Sabi ko, hello, hindi, Dok. Sabi ko, baka may other way pa. Malapit lang naman kami. Walking distance lang kasi yung pinuntahan kong hospital. So, sabi ko, malapit lang naman kami. Bibili na lang ako ng urine cap, yung lagay ng sample. Tapos, sa bahay ko na lang siya papaihiin. Pumunta kami doon, hapon na din. Pero may mga ibang pasyente. So, na-accommodate kami mga around 3 p.m. na. Umuwi kami mga 3:30. You need to use potty? You have to go wee on the potty. Alam ko siya pag-ihi kasi hawak-hawak. Tapos na pala. Do you need to use the potty? You have to sit down on your potty. Come on. You wanna go wee-wee? Are you sure? Come on. You need to go pupo? Okay, go pupo. Sit down properly. There. And then after that, we're gonna go take a bath. Like the number 2 yung katabi ko. Sit down only because you're not yet done. Bago na ito Saka ang lamig niya sa scalp. Tama nga na, nakakarami na ako. Nakakarami na ako ng lagay. What? Wee-wee or pupu? You have to tell mama. You don't want your pupu to be on the bed or on the mat. You just go wee-wee. Nag-wee-wee. Nag-wee-wee pala siya. Lamig niya sa scalp. Saka hindi siya ganun ka-sticky. So, ayun nga kahapon na wala na naman sinasabi. Parang timang. Hindi ko siya pinalagyan ng catheter. Pinawiwi ko na lang siya dun sa cup. Pinainom ko siya ng pinainom ng tubig. Nagwiwi naman siya sa potty. So, nilinis ko na lang to. Yung pinakaupuan ng potty niya. Tapos, pinaihi ko siya. Tapos, tinakal ko na lang. Tinakal ko na lang. Tapos, yun yung dinala ko ulit sa hospital. Nabad muna natin siya sa buhok ko. Maliligo na rin ako mga maya. Namiss kong dumaldal sa vlog. Grabe yung paglalagas ng buhok ko. So, grabe rin yung baby hairs ko. Di ba minsan pag gusto mo ng clean look, ay nako, ang baby hairs ko. Hindi siya nakikisama.